May mga may-ari, ang kapal ng dumi niya, oh. Oh my God. Ngayon lang namin na-discover to. Ang hirap niyang baklasin, pero mas mahirap pag hindi ka tayo maging malamig. Sobrang init ng panahon. may mga may-ari po na portable diyan. Linis-linisin niyo na. Oh, marami po. Alright. Pom daw mga pre. So, time na para maglinis. Bye!